Nainggit pa na. Ito lechon. Lechon yung putok ba? Alright, pagkakuha naman natin si Ma'am Jen. Maraming salamat po. Alright. So after magandang tugtugin, kami naman po. Alright. Tapos na? Kain lang. Kaya pa yan. Mabiyahe ka pala. Mabiyahe ka pa. Mabiyahe lang ako ng mobile pag ano, Ayun, para bibili ko diba? Tagas. Oo, nakasap. Banda rin ng Lima ka ba? Kasi lumakas na eh. Parang drop lang din yun. kapag ano na, yung tire na tinatawag. Pag naris mo yung tire na yun, pababa yung ano. Commission. Pag hindi alamat ka daw, malit lang daw yung altas. Pero pag mababa ka daw, Parang research pala. Meron par, mas malakas par. Kaso ano, dalawa kayo. Riding. Pag umiyakan, paano pasok? Drive school? apak na school. Pero dito na dito malapit lang. Sa Marte, tapos dyan sa Balik, sa Kapusitan. Oo na. Ano yung gano'n ano? Gasin. Kasi pag malayo ha. Maintenance. Ito maintenance ko. Kami kasi nag-grabe kami. Kasi ano kami. Hindi kami nag-ano. Hindi kami nagpapalit na kami. Malahay ko ba ito? Kami pag ano, nandun lang. Kasi mamalikan lang kayo. Oo. At movie, malayo. Akala ko mobiyahe kami. Yung ano naman, tapos, para may nangyayari, express ka muna yan. Kakaroon ka ng buti. Guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence,